to the DOH Bicol CHD Press Conference for the month of May. So, our topics will be cervical cancer awareness, summer diseases, hypertension awareness month, and the cervical cancer services of BRHMC Bicol Cancer Center. So, first off, to acknowledge our resource persons, of course, we have with us Director for and Regional Director of the DOH Bicol CHD, Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz. Also here with us is the medical specialistry from the BRHMC Bicol Cancer Center, Dr. Rona F. Ranyola. Hello po, Doc. We also have with us our Regional Program Coordinator of the National Integrated Cancer Control Program, Ms. Julianne L. Granadino. And of course, we have our cluster head of the Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster, Dr. Raymond Martin A. Corpus. So let us acknowledge po our dear media partners who are here with us today. Hello po kay Ma'am Rose Belista from Ako Bicol Online TV. Ma'am Rose, hello po. Kasama po ni Ma'am Rose si Sir Floyd. Nandyan po ba si Sir? Ayan, si Sir. Okay. We also have with us Sir Harley from Ibalong Internet TV. Hello po, Sir. Sir Tommy from Love Radio. Ayan, si Sir Tommy. Sir Elmer from Radyo Bandera. Hello po, Sir. And Sir Homer from Maya News. Hello po, Sir. We also have Ma'am Marilyn from UNTV. Ayan po. Hello, Ma'am. We also have po Ma'am Melissa po. Of course, from D-Way FM. Hello po, Ma'am. We also have with us Miss Yvette from D-Way. Kasama po ni Ma'am Melissa. Hello po. Sir Norris from Brigada News. Hello po. Ayan. Sige po. Miss Jonna from Bombo Radyo. Ayan. Sir Don from Don TV. Hello po. Ayan. Si Sir Joshua from, of course, DZGB. Hello. Ayan. Sir J from Wow FM Net. Sir J. Ayan. Hello po. Sir James from Wow FM Net also. Hello po. Miss Raisa from PIA Albay. Hello po. Sir Dennis from Radyo Veritas. Hi, Sir Dennis. Ayun si Sir. Sir Dante from Bullseye News on the Go. Saan po si Sir Dante? Ayan. Ma'am Connie from the Philippine News Agency. Hello, ma'am. Sir Alwin from Radyo Pilipinas. Hi, sir. Okay. Radyo Pilipino. Sorry po. Ay, hello, sir. Ayan. We also have Ronnie Beren of 92.3 DWIZ. Hello po, Sir Ronnie. All right. So, to give us the opening message, let us hear from our Regional Director, Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz. Okay, maraming salamat, Denise. Una-una, maraming salamat po sa inyo sa pag-unlock po sa aming invitation, no, para dito sa press conference. Isang magandang araw sa atin lahat, mga media partners, program managers at lahat ng mga panauhin na narito sa ating press conference. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa cervical cancer, hypertension at iba pang sakit tuwing tag-init. Yun tinatawag ng mga summer diseases. Batay sa 2024
Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Risk Assessment Accomplishment, nakapagsagawa tayo ng screening sa humigit kumulang 35% ng eligible population sa region, sa Bicol region, o halos 1 milyon ng mga Bicolano, edad 20 pataas. Ang mga individual na ito ay na-assess para sa mga non-communicable diseases katulad ng hypertension, diabetes, cervical cancer, at iba pang cardiovascular at chronic diseases at risk factors gaya ng obesity, isa na rin pa ako doon sa obesity, smoking, at alcohol binge drinkers. Bagamat nalampasan natin yung target na 30%, ngayong taon patuloy na rin natin kinaharap ang mga seryosong suliranin sa kalusugan, particular na itong hypertension at cervical cancer. Kaya nandito po ang ating mga health experts po. At sa kabilang nito, mas pinapalawig pa ng DOH Bicol Center for Health Development ang mga programa upang matugunan ang mga hamong ito. Isa na rito ang tuloy-tuloy na PhilPen Risk Assessment na nakatuon sa early detection, prevention at management ng mga nabanggit na sakit na non-communicable diseases. Karamihan dito ay konektado sa lifestyle factors po natin. No? Balanseng pagkain, kakulangan sa ehersisyo, paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Mas pinalakas rin ng DOH Bicol ang ugnayan sa mga partner agencies at organizations upang mapaigting ang ating cancer control program. Kabilang ang mga programang tumutulong sa ating mga pasyente ay ang Cancer Assistance Fund at ang Cancer Supportive and Palliative Medicine Access Program. May isa-share po sa ating mamaya ni Doktora, isa po nating consultant po. Ito, mga treatment procedures to at yung suporta po to sa mga pasyente once na na-screen at na-diagnose po ng cancer. So bilang bahagi ng programa ito, layunin ng DOH Bicol, katuwang ating mga health partners na mapalawak ng 50% ang access sa cancer services. Katulad na banggit kanina, screening, diagnosis at treatment sa buong region. Sa ibang usapin ngayon, tag-init na ngayon, nais din namin bigyan pansin ang mga heat-related illnesses katulad ng heat cramps, heat exhaustion, heat stroke, at hypertension. Especially sa mga at-risk na population, tayo mga senior citizens, ako lang pala, dahil karamihan sa atin mga below 60. Sa sobrang init ng panahon, tumataas na kaso ng dehydration, high blood pressure, at iba pang heat-related emergencies. Dito sa DOH Bicol, kami ay naninindigan sa preventive side. Isinusulong namin ang healthy behavior upang maiwasan ang pagkakaroon ng malulubhang karamdaman. Tuloy-tuloy ang pagbibigay ng mga paalala sa publiko. Nandito pong ating mga program managers rin po, mga health advisories. At ngayong araw, kasama natin ang mga health experts po upang magbahagi ng impormasyon at ang pagsulong sa panawagan para makabuluhang aksyon para sa kalusugan. Nais namin ipaalam sa bawat Bicolano na may mga programa at aktibidad po tayo sa kagawaran ng kalusugan para sa kanila. Sa aming mga media partners, kayo po ay mahalagang katuwang sa misyong ito sa pamamagitan ng inyong plataforma. At naipaparating natin ang mga mensaheng ito lalo na sa mga lugar na mga unserved and underserved areas po. Maraming pong salamat sa inyong walang sawang suporta at sama-sama po natin protektahan ang kalusugan ng bawat pamilyang Bicolano. Diyos mabulos sa Indulgabos. Thank you very much po, RD. So for our first topic, to tackle cervical cancer awareness, we have with us Ms. Julianne L. Granadino. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Of course, to our Regional Director, RD Albornoz, to my co-resource speakers para sa ngayong hapon po ito, and of course, our media partners, maraming salamat po. So the first topic na i-discuss po ng ating ngayon na hapon is the cervical cancer. So ngayong buwan po kasi ng Mayo, ito po yung ating
Cervical Cancer Awareness Month. Hindi lang po May, during May, sineselebrate lang natin yung ating Mother's Day, di ba? Yung Flores de Mayo. But we also recognize yung importance ng giving, yung highlighting po ng importance ng women's health. And isa po sa mga common na cancers ng kababaihan ay ang cervical cancer. Ayan, thank you. So, ano po ba yung mga dapat pong malaman natin tungkol sa cervical cancer? So help us po through this platform sa ating presscon ngayon, malaman ng ating mga kababaihan kung ano po ba yung ang cervical cancer. So, ang cervical cancer po is actually, pangatlo po siya, base po doon sa ating Global Cancer Observatory data for the year 2022. So, una po dyan ang breast cancer, pangalawa po ang colorectal cancer, at ang pangatlo po ay ang cervical cancer. So, base po sa ating data, noong 2022 po ay 8,549 na Pilipina po ang nagkaroon ng cervical cancer. And among those na meron pong cervical cancer, 4,380 po ang namatay sa cervical cancer. So kung titingnan po natin sa malaking numerong ito, halos everyday po, 12 na kababaihan ang namamatay sa cervical cancer. So with this data, we are highlighting the importance po mamaya ng ating cervical cancer screening. So ano po ba yung cervical cancer bago tayo pumunta po sa screening, no, para mabigyang kaalaman yung ating mga kababaihan? So sa madaling sabi po, ito po ay cancer sa kwelyo ng matres o cervix po ng ating kababaihan. And ang common, ang pinakakaraniwang sanhi po nito ay yung human papilloma virus or yung HPV. So ito din pong HPV ito din po yung nagkukos ng kulugo, di ba po, yung mga genital warts. So yung persistent na exposure po sa HPV ang nagkukos po ng cervical cancer sa mga kababaihan. So kung ang kababaihan po ay sexually active, at risk po siya sa pagkakaroon ng cervical cancer. And malalaman lamang po natin na may cervical cancer sa pamamagitan ng screening. Wala pong ibang pamamaraan. Dahil ang sintomas po ng cervical cancer sa unang stage ay wala pong mararamdaman ang kababaihan. So maaring pong wala siyang nararamdaman pero meron na po siyang cervical cancer. And ang common na symptoms po ng cervical cancer ay makikita sa pagdurugo ng ari po kahit wala pong schedule ng regla, yung masakit po ang puson o yung ibang bahagi po ng tiyan, and meron pong may discharge na mabaho or ang kakaiba ang kulay, and kapag nakikipagtalik po ay mayroong pain. So ito po yung mga symptoms na minsan sa late stage na po nakikita. And sa early stage po wala pa, kaya napaka-importante po ng screening. And siguro ito yung tanong po, may lunas po ba ang cervical cancer? Opo. Ang cervical cancer is one of the cancer that is easily treatable kapag nasa early stage pa, and easily preventable din po siya. Paano natin mape-prevent? Sa pamamagitan po ng regular na screening kada 3 hanggang 5 taon po sa mga babaeng edad 30 to 65 years old. Kaya po sa mga nanonood and sa mga nandito po sa atin, kapag ikaw po ay edad 30 years old, dapat po ay regular ka na pong nagpapascreen for cervical cancer. And syempre po, meron din po tayong programa sa DOH, which is yung bakuna, libreng bakuna po para po laban sa HPV, which is the HPV vaccine na binibigay po natin sa mga kababaihan na edad 9 to 14 years old. Last year po, nag-roll out po ulit kami ng school-based immunization kung saan po libreng pong nagbigay ng bakuna para po sa HPV. So, doon po sa nagtatanong kung saan po pwedeng magpa-screen at magpabakuna laban sa cervical cancer, meron po tayo sa mga pinakamalapit na health center para ma-avail po ng kababaihan. Alam ko po ito kapag sexual health ang pinag-uusapan, medyo hindi po ganun katanggap ng ating mga kababaihan. But this is the time to take charge po sa ating mga health. Before we get the cervical cancer, the breast cancer, and any other types of cancer, we should avail yung mga regular na free screening po sa ating mga health facilities.
So, kung makikita po natin, I am showing the data for the screening, no? So, ang screening data po natin ngayon, ito po ay ang ating report for 2024. Ang target population po natin na dapat ma-screen is 1.7 Bicolana. Kaya lang po, ang na-screen pa lamang po ay umaabot pa lamang po for 2024 na 3,700. So almost 4,000. So that is not even 1% ng yung ating screening accomplishment. And this is what we would like to increase. With our current programs, later po ipapakita natin, and our increasing access to screening services sa ating mga kababaihan, we are aiming na itaas po ito na screening rate. Kasi ito pong screening rate, pag mataas po ito, ibig sabihin mas maraming kababaihan ang mapoprotektahan po natin laban sa cervical cancer at breast cancer. So ngayon po sa Department of Health ay inulunsad po namin yung ating guidelines para po sa pag-intensify ng ating screening services. So last year po, ibinaba po itong DM-143, 2024-143, kung saan po nagbibigay importansya sa pag-a-avail po ng screening, cervical screening para po sa ating mga kababaihan. And ang target po natin dito, lahat po ng kababaihan nag-e-edad 30 to 65 years old, pwede na po kayong magpa-screen sa inyong pinakamalapit na health center, health facility, and mga DOH hospitals. Para naman po doon sa ating mga kababaihan na meron pong HIV, dapat po at the age of 25 ay nagpapascreen na po sila dahil mas mataas po ang tsansa nila na magkaroon ng cervical cancer. So ano pa po ba yung mga serbisyo na ibinibigay po ng Department of Health para po sa ating mga kababaihan na may cervical cancer? So we have, na-mention po kanina ng ating Regional Director, yung ating Cancer Assistance Fund. Yung ating Cancer Assistance po ay isang programa ng DOH na alinsunod po sa ating batas ng cancer, which is the RA 11215, kung saan po ito po ay may layuning magbigay tulong po sa ating mga Pilipino sa pagbibigay ng serbisyong pang-cancer tulad po ng diagnostic test at laboratory services, mga therapeutic services po at procedures, and kabilang po dito yung ating prevention and screening services. Kung yung ating mga kababaihan na may mga risk factors po, ay pwede po sila maka-avail ng ating Cancer Assistance Fund for screening services. So, pupunta lamang po sila sa ating pinakamalapit na DOH access site. Sa Bicol po, we have the Bicol Medical Center, and also for here in Albay, we have the Bicol Regional Hospital and Medical Center. So, we are lucky, meron po tayo dalawang access site po sa Bicol Region. So we have 34 current CAF access sites sa buong Pilipinas po na nagbibigay ng serbisyo po sa ating mga cancer patients. So meron din po tayo na Cancer Supportive and Palliative Medicine Access Program kung saan po nagbibigay po ito ng libreng gamot sa mga pasyente po nating may cancer na hindi saklaw po ng PhilHealth. So tinitiyak po ng programang ito na magbigay po ng access sa mga pasyente nating may cancer para po mas comprehensive yung gamutan po nila against cancer. So dito po sa Bicol Region, meron din po tayong dalawang CSP map site. We have Bicol Medical Center and Bicol Regional Hospital and Medical Center. So pupunta lamang po sila sa ating mga patient navigators. Meron pong patient navigator sa mga hospital na ito na tutulong pong i-navigate ang ating mga pasyente para makakuha po ng libreng gamot base po doon sa ating 8 priority cancer types. So meron din po tayo na iba't ibang CSP map access sites sa buong Pilipinas. So together po, kaya po nating labanan ang cancer. So, doon po sa cancer screening, ang magdi-discuss po further ay ang isa sa ating cancer access site, which is the Bicol Regional Hospital and Medical Center. Kaya naman po sa ating mga kababaihan, makinig po tayo. And syempre sa kalalakihan, i-encourage po natin yung ating mga kapamilya na kababaihan na mag-avail ng ating cervical cancer screening para po makaiwas sa cervical cancer. So, thank you po.
Thank you very much, Ma'am Julie Ann Granadino, our Regional Program Coordinator, National Integrated Cancer Control Program. To discuss the cervical cancer services of BRHMC Bicol Cancer Center, let us welcome the Medical Specialistry and Gynecology Oncologist, Dr. Rona F. Ranyola. Hello po, good afternoon. So, narinig naman po natin kay Ma'am Julie na cervical cancer ay preventable. So, the, okay na. So, ano ba yung cervical cancer screening? So, sinabi natin, dahil ang narinig natin na ang cervical cancer ay preventable. So, dapat, sinabi natin kanina may 12 na babaeng namamatay kada araw. Pero dapat, sinabi na po ng UN General Secretary natin na no woman should die from cervical cancer kasi po siya ay preventable. Baliktad. Oh, sorry. So, ito po, na-mention na rin natin kanina, sa Pilipinas, ang cervical cancer ay pangatlo at merong 188,976 new cases noong 2020 at merong 113,369 death. So marami pa rin po ito for a preventable disease. Ang sanhi niya ay human papilloma virus. So virus siya, ibig sabihin, alam na natin yung COVID, so talagang nakakahawa siya. Kahit walang genital, kahit maghawakan lang, skin to skin contact, genitals to genital, pwede tayong magka-human papilloma virus at hindi natin alam na na-infect pala tayo. Pero pwedeng ma-develop into cancer, matagal-tagal pa, mga 10 to 15 years. So pwede pa talagang magpa-screen. So sa mga bata naman, tinatawag natin primary prevention, meron din po tayo nito, libreng bakuna para sa mga batang 9 to 14 years old, school age. So ito pong screening. Ang ini-screen natin, mga babaeng 30 to 65 years old, kung walang HIV, kung may HIV, start at 25. So ano pong available sa atin sa BRTTH para sa lahat po ito? So meron tayo nung tinatawag na visual inspection using acetic acid. So every Monday to Friday, pumunta lang po sa BRTTH. Meron din po tayong pap smear. Meron din po tayong, for now po, meron pa tayong 50 pieces itong HPV DNA testing. Ito po ang recent recommendation ng WHO na dapat ang screening natin na tinatawag nating very sensitive, very accurate is yung HPV DNA testing. So dito po, sa atin sa BRTTH, for now, it's libre naman po siya, pero ang pag sa Manila, ang presyo niya, pinakamura is 8,500. So yan po yung pinaka-accurate. Pero for now po, meron pa lang kaming 50 kits at pag may dumating pang yung pinurchase ng hospital, baka magkaroon pa po tayo ng mga 200 pieces ng kits na to. So ang schedule po natin sa OPD, Wellness Clinic, araw-araw, 8 a.m. Kung gusto niyo po sa amin sa Bicol Cancer Center, it's every Tuesday, 8 o'clock. So yan po yung schedule namin. Salamat po. Thank you very much po, Dr. Ranyola. So let us acknowledge lang po ang ating additional media. Hello po kay Alex Mirandilla from DWZR. Hello po, sir. Ma'am or Karen Odonio, Bicol Net TV. Hello, ma'am. And Sir William from Born TV. Hello po. So, for our next topic,
to discuss summer diseases and hypertension awareness months. We have with us the cluster head of the Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster, Dr. Raymond Martin A. Corpus. Hello po. Sige po. Sige, let's start po. Magandang hapon po sa inyong lahat, especially to our media partners po, no? So, ito po yung discussion po natin for today, summer diseases po. So, bali ngayong summer po dahil paiba-iba po yung panahon din natin, no? Medyo mataas yung heat indices po natin for a certain month po, no? Then, paiba-iba din po tayo ng mga activities po during summer. Meron pong binigay ang DOH, no, na 6S or the 6 common summer diseases po na dapat bantayan po natin tuwing summer. Ang una po sa S po natin ay sore eyes. No? Ito po yung conjunctivitis and medical term po na kung saan ito po yung pag mamumula po, no, at pamamaga po ng conjunctiva po natin. No, yan po isa, no? So panahon po, ang incubation po nito ay mula po sa exposure, no, hanggang sa simula po ng mga sintomas ay karaniwang tumatagal po mula 5 hanggang 12 araw po. No, depende po 'yan kung viral po ba or bacterial infection po ba yung conjunctivitis niya. No? Yan po yung conjunctiva natin, no? Yan po. So ang conjunctiva daw po ay manipis na balot o lining sa ibabaw ng puting parte ng ating mata. So anong dahilan po ng pagkakaroon ng sore eyes po natin? Unang-una, viral po or bacterial infection. Pwede din po magkaroon sa chemical, no? Trauma or injury po, no? Pwede din mag-cause ng conjunctivitis. So paano po ito na ipapasa? Kasi alam po natin sa isang pamilya nagpasapasahan po ang sore eyes, no? Lalo-lalo na ngayong tag-init. So direktang contact po or direct contact po sa mga kamay ng mga taong may sore eyes po, no? Pangalawa, paghawak po direkta sa mga mata gamit ang kontaminadong kamay at paglangoy po natin sa pool na may kaunting chlorine. Ano-ano po ba yung mga senyales po nito? Siyempre, conjunctivitis, namamaga ang mga mata, namumula po, nangangati, no? Ito pagdidikit po ng mga taluka po natin, nagkakaroon din itong pagnanana at pagmumuta. No? So ano po ang dapat nating gawin? Unang-una, wag po tayong mag-self-medicate, no? Kasi di po natin alam kung viral siya or bacterial. No, magpakonsulta po tayo sa ating doktor, no, sa ating mga konsulta partners po. No, pangalawa, umiwas po tayo sa matataong lugar na pwede pong makahawa po tayo. Then maghugas po tayo ng kamay palagi. No, basic lang naman po ito. Magsuot po tayo ng salamin upang maproteksyon ang mata natin at gamitin lamang ang sariling gamit at iwasan po ang hand-to-eye contact. So pangalawa pong S, sa 6 po is sunburn. So alam naman po natin ito, no, na ang sunburn po ay ang pagkapinsala po ng ating balat dulot po ng sobrang exposure po or pagkakabilad po sa UV rays po, specifically UVB, no, rays. No? Ito po ay maaring magdulot ng pamumula, yan po, pamumula at pananakit at pagbalat po ng ating balat. So ano pong dapat natin gawin? No, sabi ng DOH, gumamit daw po tayo ng sunscreen na may SPF 30 or mas higit pa. No, at iwasan din po nating lumabas kung saan tirik na tirik po ang araw, lalong-lalo na po sa oras ng alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. No? So paano po ang lunas o remedyo po dito sa sunburn? Siyempre, umiwas po tayo sa araw, palamigin po natin ang ating mga balat. No? Pumunta po tayo sa air condition room or maglagay po tayo, magpahid po tayo ng yelo. No, uminom po tayo ng maraming tubig for dehydration, umiwas po tayo sa pagkamot or pagbakbak po ng ating balat at magsuot po tayo ng maluwag at preskong damit. No? Kung kinakailangan po, kung super sakit po talaga ang nararamdaman natin na sunburn, pwede po tayong uminom ng pain reliever. Ang pangatlo po, sipon at ubo, no? Kita naman po namin dito, no? Dahil mainit po ang panahon natin at pabago-bago po talaga, napaka-erratic ng weather po natin. Ang mga dapat gawin po natin is una, ugaliin pong maghugas ng kamay. No? Uminom po tayo ng 8 to 10 baso ng tubig bawat isang araw, no? Para ma-rehydrate po tayo. Kumain po tayo ng masustansyang pagkain, mag-ehersisyo po tayo, magkaroon ng sapat na tulog, importante po ito. No? Magpakonsulta po tayo sa doktor, lalo na kung 2 linggo na po ang ating ubo. No?
Kasi po, baka infection na po yan. No? Then advice din po natin sa mga senior citizens na magpabakuna po sila ng kontra pneumonia at influenza. No? Then ugaliin po natin gawin ang cough etiquette po. No? Yan po yung cough etiquette po natin. No? Magsuot po tayo ng face mask. Kung walang face mask po, takpan po ang buong ilong at bibigamit ang panyo po. No? Then wag po tayong dumura kung saan-saan. Lumayo po tayo sa mga tao kung saan po tayo babahing at uubo at lagi po tayo mag-sanitize at maghugas ng ating mga kamay. Pang-apat na suka at pagtatae po or gastroenteritis. Uso din po ito ngayong summer. Kasi po, dahil po sa init, masyadong na-early po ang pagkapanis ng ating mga pagkain at yung mga fiesta. No? Madami pong fiesta po ngayon ang mga celebrations po natin during summer. No? So ang sanhi po nito ay karaniwang sanhi ng pagkain or pag-inom po ng tubig na kontaminado po ng bakterya, virus or parasito po, no? Na magdulot po ng infeksyon sa tiyan at bituka. So ang sintomas po nito ay pagkawala po ng ating tubig sa katawan or dehydration. No? Kaya po kailangan po nating magpa-check up po, no? Sa ating pinakamalapit na doktor. So paano tayo makakaiwas po sa suka at pagtatae? No, unang-una alamin po natin ang kaligtasan ng ating mga pagkain. No, alamin po din natin kung safe po ba ang tubig po natin. Then dapat po ugaliing maghugas po ng kamay. No, panatiliin po nating malinis ang ating pangkatawan, no? Then kung may sa dehydration naman po, umiwas po tayo, no? Uminom po tayo ng maraming tubig at oral rehydration solution o ORS po, no? Upang mapalitan po ang nawawalang likidos sa ating katawan. And then ito din po, pang-5 na po ito, no, sakit sa balat. So sa tag-init po, no, dahil din po sa kulangan din po ng tubig natin, no, nagiging mahirap po din ang pagliligo ng regular. No? So sana po, matugunan din po ang kakulangan ng tubig po natin. No? So ito po yung pwede natin makuha ng mga sakit po sa balat. No, paano po natin ito nakukuha? Maari pong ilipat ito sa mga taong may galis aso o sa iba-ibang taong pagdidikit po, no? Pagdidikit po, direct contact din po. No? So paano pong pag-iwas at pagsug po nito? Maligo po tayo araw-araw, iwasan po manghiram ng mga gamit po, lalong-lalo na ang tuwalya. No? At bago po labahan ang mga gamit ng pasyente, buhusan muna ito ng mga kumukulong tubig, ibabad sa loob ng 10 minuto. No? Ito po yung pinakalas na letter S po natin, isakmal ng aso or kagat po ng aso or animal bite. No? Ano pong dapat gawin natin kapag nakagat po tayo o nakalmot na po ng aso at pusa? Hugasan po natin agad sa dumadaloy na tubig at sabunin po sa 10 to 15 minutes po, ano? Upang matiyak po na malinisan po or matanggal po ang laway ng aso o pusa. No? Then linisin din po ito ng alcohol, no? Kahit anong antiseptic po, sabon, no? At panitiling malinis po at wag pong takpan. No? At kung nakagat po tayo, sumangguni po tayo sa ating pinakamalapit na Animal Bite Center na kung saan DOH accredited po. Ayan po, no? Ito po yung kaso po natin ng animal bite cases po, no? Coming from the infectious disease cluster, no? Meron po tayo dito. Iba po ang kagat po ng ng hayop sa rabies po, no? So ito po lang po yung cases natin ng mga animal bites. Yan po yung 2024 na datos po natin, no? Camarines Sur po may pinakamataas na kaso ng animal bites. Then, ayan po yung mga human rabies suspect po natin, no? For 20 suspect pa lang naman po ito, no? Opo. So ito po makita po natin dito na Camarines Sur po, no? Ang may mataas pong kaso ng rabies suspect po, no? So pag mga ganito po, pag nakagat po tayo ng aso, siguraduhin po natin na pumunta po tayo agad sa pinakamalapit na Animal Bite Center. No, wag po tayong mag-self-medicate. No, wag po tayong magpadugo ng ating mga sugat. No, kasi po ang rabies po umaabot po yan ng 10 taon. No? Kung kailan 10 taon ka na, doon lang po lalabas ang sintomas nun. Kasi po yung rhabdovirus or virus po ng rabies ay mabagal po ang pag-transfer niyan papunta po sa utak po natin. No? Kaya po kung nakagat, pumunta po tayo agad sa pinakamalapit na health center po. No? So I think maraming salamat po. That's our summer diseases. No, thank you very much. Thank you very much po, Dr. Raymond Corpus, our cluster head of the Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster.
So we may now proceed to the open forum. Quick reminder lang po, one question, one follow-up as much as possible. All right, so let's start po with Sir Norris from Brigada News. Sir, sige po. Good morning. Good afternoon po, Ma'am Director. Norris Mingo po from Brigada News FM. Ma'am, kanina nababanggit niyo po yung HPV vaccine. Tanong ko lang, Ma'am, dito kung yung sa oras na magpabakuna po ng o magpabaksin ng HPV, kasi alam naman natin na during the pandemic is marami tayong bakuna na inilagay pinasok sa katawan. May epekto ba ito, ma'am, na HPV vaccine kapag nagpabakuna tayo kahit na may mga nauna na tayong bakuna? At pangalawang katanungan, ma'am, ang Bicol Region ba pang ilan tayo sa pinakamaraming kaso ng cervical cancer po, ma'am? So, thank you, Sir Norris. No? With regards po doon sa ating HPV vaccine, so itong HPV vaccine natin po is one of the most effective na vaccine na binibigay against cervical cancer. So, wala naman pong any contraindications as per the, anong tawag dito? As per the, yung mga dati previous history ng mga vaccines. So that is why, ang sabi nga po ng data namin, kapag nabakunahan po yung bata before the age of 15, 87% in the reduction na magkaroon ng cervical cancer. That is how effective yung ating bakuna for the HPV. Kaya naman po, nire-recommend po talaga natin na ang bata mabakunahan before the age of 15 years old. So as per the data po for the cervical, we currently don't have the data kasi wino-work out pa lang po yung ating registry for cancer, both the hospital-based and the population-based. Currently, actually, nag-workshop ngayon ang ating mga access sites para ma-finalize yung ating hospital-based registry. Ma'am, follow-up lang po, ma'am, doon sa vaccine natin. Gaano ba karami yung vaccine natin sa HPV? Kasi alam naman natin na may mga vaccine tayo na halos wala or nagkukulang. And sapat ba ito sa Bicol Region, ma'am, itong HPV? So doon po, currently hindi ko hawak lang po yung SBI data natin, no? But for the last October na SBI po natin, the accomplishment was 74% yung ating against po doon sa target. So that is already high in number po in terms of accomplishment. So ngayon po, may ibababa po ulit ng mga bagong HPV vaccines na ma-access po ng ating mga kabataan. Kaya naman po, available po ito sa ating mga RHU, pagbaba po ulit ng ating school-based immunization. So pwede po natin tong ma-access. Yes, sir. Hello, good afternoon. Since sa cervical cancer, follow-up ko na lang din. Based po sa data presented earlier, 1.7 yung eligible natin. Ano po yung mga naging challenges ng DOH? Bakit medyo mababa? So, thank you, ma'am, for that question. So, actually, na-mention ko kanina na isa sa ang cervical cancer screening kasi isa sa medyo hindi masyado na pag-uusapan. Tama? Hindi masyadong open, especially na ang connotation natin, 'di ba, kapag magpapa-screen sa kababaihan is, 'di ba, bubuka ka, 'di ba? So medyo naaalangan ang ating kababaihan. There is a stigma actually sa mga kababaihan na ayaw magpa-screen, 'di ba? So that is what we are trying to break. We are trying to normalize na gawin nating regular ang screening po. No, wag po tayong mahiya. We avail the screening because the pros po ng screening outweighs so much yung cons na, 'di ba? So isa pa po doon sa naging challenges is, syempre, in terms kasi ng screening, dapat marunong din yung ating mga healthcare workers. Kaya naman po, tinatrabaho ng DOH continuously ang ating capacity building sa ating mga healthcare workers, lalo na po na meron na po tayo ngayon mga different methodologies na mga bago or makabago kumpara po noon. So yan po yung ina-update natin in terms of skills ng ating mga healthcare workers. And also, ma'am, for free po ito. Yes po, ma-avail po natin to for free po sa ating mga public health facilities. Ma'am, follow-up na.
Yung for 2025, ma'am, meron po ba tayong data na? At least the 5 months with sa na-screened na? Wala. As of now, ang official data po kasi talaga ng DOH is the FHSIS. And we don't have yet because we are generating it annually po. So we can present it before the year ends on the data po ng ating cervical cancer screening along with the other data ng DOH. Thank you. Thank you po, Ma'am Connie. So, si Sir po, merong isang kindly pass the mic na lang po. Thank you. Yes, good afternoon. J. Primo, Sorsogon, sir. Ma'am. Actually, ma'am, may question ako tungkol sa cervical cancer. Nabanggit kanina may bakuna dun sa mga early age. No? Ito po bang bakuna na ito? Hindi ba ito effective dun sa mga may edad na? Wala ho ba tayong research or something pag-aaral na para hindi na dumaan sa mga proseso? Para, kumbaga, dapat may bakuna na rin, no? Para makaiwas sila sa ganitong, Doc? Yung mga bata po, na pag binakunahan mo sa 9, ito po ay HPV vaccine. Hindi po siya cervical cancer vaccine. So, it's against the infection na nagkakos ng cervical cancer. So, number 1 po, yung mga batang 9 to 14, 2 doses lang sila, 2 bakuna lang. Bakit mataas yung prevention? Sinabi ni Ma'am Julie dito na 87%. Kasi po sa study nila, sa pag-aaral nila, pag binakunahan mo yung batang babae ng 9 to 14 years old, yung pangontra niya, yung antibody niya, ay tumatagal ng 10 to 14 years old. By the time nabakunahan siya ng 10, after 10 years, may protection pa siya. Tamang-tama lang yan kung magkakaroon na siya ng tinatawag nating sexual debut. Ngayon, kung sa matanda po, ang catch-up naman na tinatawag ay age 15 to 26. Yan po ay nasa private na, hindi na po yan sa DOH. 15 to 26. At ang dosage na binibigay ay 3 bakuna. Tapos, yan po yung ating study. Pag beyond that, ang tawag na natin dyan ay off-label. Kasi karamihan ba, pabakuna ka ng at the age of 35, sometimes meron na rin naman sila ng infection. So sometimes, iba-ibang pananaw, kung ako tatanungin, kung you're 35, might as well magpa-screen na. Nasa screening na po tayo na edad. Follow up. May isa pa. Iba naman, dito tayo ma'am doon sa nabanggit nyo kanina, yung pap smear, hindi ko alam kung ano to eh. Sa babae, no? Sabi nyo parang may nabanggit kayong presyo, may amount yata pag nagpapaganon, nag-undergo sa ganon. Paano po yung mga kababaihan na walang budget sa ganon? Paano natin sila matutulungan sa ganitong proseso? Yan pong HPV, na-recommend siya nung 2021 ng WHO, na yan na po yung, papatungo na po tayo, kahit Pilipinas po, patungo na tayo sa HPV DNA test. Nasa proseso na po yan ng approval na tinatawag. Ngayon po, nung 2022 hanggang 2024, nagkaroon tayo ng donation from Japaigo, yung tinatawag, kung naririnig yung Success Project, nabigyan po ang BRTTH at BMC ng mga more than 6,000 kits. So may mga naka-avail po. Tapos meron na namang sumunod na donation. Siyempre, umaandar naman siya. Kaya nga sabi ko kanina, we still have 50 kits available. Thank you po, Doc. Can I, sige lang po, doon ma'am. sa HPV DNA kasi because it's really the new and the most effective na screening method. So, na-mention kanina ni Doc that previously it was under the Success Project. But ngayon po, yung ating DOH, with, of course, our RD and our head po ng ating Bicol South Luzon Sub-Reference National Laboratory, si Doc Alan, we are working to have an HPV DNA testing for DOH para naman po ma-avail po ito ng ating mga Bicolana ng libre po under the Cancer Assistance Fund. So yun po yung tinatrabaho po natin ngayon para po mas mapalawak na mabigyang serbisyo po yung ating mga Bicolana. Ay, hindi in the future, siguro po 5 years from now.
Pero madagdag ko lang po, nakalimutan ko, naalala ko. Baka po sometime this year, magkaroon na naman tayo ng 200 kits under po sa BRHMC GAD budget. So kung may mga kamag-anak kayo, i-refer nyo lang po sa amin. Okay po. Sige po. Salamat po. Good afternoon po, Yvette from D-Way FM. Doon po nabanggit kanina yung 6 na summer diseases. And hindi po doon nakasama. Pero nakikita natin na very din po na sa diseases, lalo na pag summer, yung hypertension. So ano po ang ginagawa natin? Or meron po ba tayo mga activities or educational drive para po dito sa hypertensive or hypertension na mga sakit or Sige. sakit ng Apo. hypertension? So, dapat i-discuss ko talaga siya yung hypertension. Medyo na lang. Can we show the slides po? Para makita natin yung data ng hypertension natin sa Bicol, no? Sige po. Ay, ako pala. Yun. So ngayon po, ang buwan ng Mayo ay nagse-celebrate po tayo. Ito yung advocacy po natin, ma'am, for the month of May. So May Measure Month po, or the 3M, or the National Hypertension Month celebration po natin with the collaboration of the Philippine Society for Hypertension. So with the theme po, measure your blood pressure, regularly control it, and live longer. So, hashtag the big squeeze. Yan po yung mangyayari po natin, no? So, in-advocate na po natin to sa ating mga LGUs. No? So, gagawin po nila may mga activities po kasi sila, no, for this. And kami naman po sa Department of Health ay tuloy-tuloy po yung aming advocacy for the PhilPen, no? For the Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Intervention, no? So, sige, ko lang. Yan po yung burden po natin for hypertension worldwide. Then, ito din po yung burden po natin for Bicol region. Medyo malabo lang, no? So, bali for Region 5 po, sa almost 1 million po na ating na-risk po assessed during 2024, meron po tayong hypertensive na almost 70,384. No? Or that's 7.12% of the 20 to 59 years old. No? 20 to 59 years old po ito. Then, meron din po tayong identified din po na hypertensive adults in the 60 years old and above, or sa ating elderly. No? That's 183,811 or almost 200K ang ating na-assess last year for 2024 at 41,565 po doon ay high blood. No? So that's 22.61. So the cumulative percentage po, kung isama po natin silang dalawa, is almost 13% or 14% po, no? Ang may total hypertension po sa Bicol noong 2024. Alam naman po natin lahat po, no, na tumataas po talagang NCDs. Number 1 na po ang morbidity and mortality ay galing din po sa hypertension. No? So dahil po dyan, ang Department of Health po ay nagkaroon ng 8 priority health outcomes. No, ito po yung ginagawa po natin sa ating puro kalusugan. No, ito po yung tinatarget po natin. At nandun po yung hypertension. Nasa number 7 po kami na priority na kung saan i-increase po natin ang hypertension and diabetes management by 50%. No? So ang Department of Health naman po ay nagbibigay po ng mga logistics and support. For example na lang po sa ating mga underserved and unserved po na areas, yung mga timbangan, BP apps, no, mga gamot din po, no, 4 molecules po natin, amlodipine, losartan, no, simvastatin po at metoprolol. Binibigay po natin yan sa ating mga LGUs, lalong-lalo na po sa kanilang mga GIDA, no, or UUS na po ngayon, Doc, no, underserved and unserved barangays. No, yung mga malalayong barangay po ang target po namin na mabigyan talaga. No? Kasi po ang hypertension po and ito pong non-communicable disease and especially hypertension and diabetes po ay devolved na po. So it means devolved function na po siya ng LGUs po natin. So bali kami po sa Department of Health, we are doing our best to augment kung ano po ang kakulangan ng ating mga LGUs. No? Then ito po, sabi ko kanina, yung burden po natin, no? Sige, natin i-discuss ito. Alam naman po natin ang gagawin. Ito na lang po ang ating tandaan. No? 4P, dapat, 4 dapat.
No? Ito po ay galing po sa Philippine Society of Hypertension po, no? Unang-una, alamin po natin ang ating mga blood pressure sa ating bahay, no? Tama at wastong pagkuha ng BP po ang dapat gawin natin. Paano ba natin malalaman na high blood po ikaw, no? Ang sabi po sa guidelines, at least 2 different occasions, no? 2 different BPs na mataas or greater than 140/90, doon po natin malalaman na high blood na, no? Then plus the risk factors. Kung ikaw ay naninigarilyo, umiinom, no, obese, or may lahi po tayo ng high blood na, no? Then, pangalawa po, kumonsulta po tayo sa ating doktor. No? Pa-follow po natin ang kanilang advice. Pangatlo po, uminom po tayo ng ating mga maintenance. No? Porket naging okay na, hindi na iinom, pero nabalitaan, after a week, ayun, na-stroke, natake sa puso. No? I-continue po natin ang ating paggamot. And panghuli po, change your lifestyle. Mag-ehersisyo po tayo at least 30 minutes per day at mag-diet po tayo. No? Huwag po tayong manigarilyo. No, tandaan po ang pag-ehersisyo at least 30 minutes of aerobic exercise. So dapat po matinding pagtibok ng puso ang ating maramdaman tuwing mag-exercise po tayo. At least that's all po. Nasagot ko naman po lahat, ma'am. No? Thank you. Thank you po, Dr. Raymond. So, next po. Good afternoon po. Ma'am, may datos ho ba yung Department of Health sa survival rate ng tao o babae na may cervical cancer? May datos ho ba tayo? Survival ba? Ang standard na survival rate, pag na-diagnose mo siyang stage 1, usually 90% of them nagsusurvive in a 5-year survival rate. Pag stage 2 sila mga 70%, stage 3 mga 50%, ang stage 4 less than 20%. Okay. Yan ay po yung international data po. Sa Bicol po wala. International po. International. Wala po tayong, Okay. wala pa tayong Okay. data. Dito po tayo sa hypertension. Yung hypertension ba, sir? Ito na yung nangungunang sakit ng pagkamatay ng mga Bicolano o Pilipino po? Opo, no, nangunguna na po ang hypertension sa mortality, morbidity po natin. No? And may mga hypertension-related deaths po tulad ng stroke at heart attack. No? Thank you. Thank you po. All right po, may next. Hello. Earlier nyo po ng Ibalongay TV. Doc, hypertension speaking po, ano? Bakit po, pag once na ikaw po nagme-maintenance ng mga amlodipine, losartan, or any kinds of maintenance sa hypertension, bakit pag once na tumigil ka, pwede ka magkasakit ng kidney? Bakit ganun, Doc? Ang mga maintenance po natin, hindi naman tina-target ang mga kidneys po natin. No, that's a, ano nga siya yung iba po ang nephroprotective pang ayan. No? Kasi po kinokontrol natin na magkaroon ng sakit din sa kidney. Kasi po, one of the most common causes po, sir, ng CKD or chronic kidney diseases ay hypertension. No? So pag hindi po na-control ang hypertension ng isang tao, may hypertension ka na, may CKD ka pa. So ang mga anti-hypertensive medications po natin ay nephroprotective po. No? So bali na po-protectionan din po tayo sa sakit po sa kidneys po natin. Hindi po siya totoo na naka-apekto po sa ating kidneys. Doc, kasi marami na kasi akong mga naobserbahan. Especially yung katabi mo na yan, si Willan Pagurogon. Dati lang detect din ng ano yan ng medicine sa hypertension, tapos nakaroon ng kidney. Special lang sa kanya, si Willan Pagurogon. No? So hypertensive ka, sir? Then? Nung tumigil siya, nagkasakit siya ng kidney. Ayun po. It means nag-stop siya ng hypertensive meds niya, hindi po na-control yung high blood po kasi
DM and diabetes po, one of the causes of CKD po, chronic kidney diseases. Pag hindi po na-control ang blood pressure at asukal, yun po ang pwede mag-cause for CKD and can cause dialysis din also po. Tapos Doc, ano pa, isa pa, pag once na high blood ka, meron kang hypertension, pag meron kasi mga history na mga inaatake sa loob ng CR, ano bang cause nun po? Sa CR, sa loob ng CR, inaatake. Pag naliligo daw. Kasi madami talagang, nababasa ko din po yan sa ating Facebook and mga sa YouTube. Usually po ganyan mga cause, mga case. Opo, siyempre incidental lang po yan minsan. Siguro doon talaga ikaw inatake. No? Wala naman po yan sa lugar kung kailan ka atakihin. No? Di po din natin alam ng ano natin. Kaya ang payo lang po namin, magpa-check up po tayo. No? Kung may agam-agam po tayo sa ating kalusugan, magpa-check up na para malaman natin kung anong dapat nating gawin. Huwag po nating hintayin na tayo po ay atakihin na lang bigla or ma-stroke na lang sa loob ng CR. No? Yun po, sir. Thank you. Yun na po, Doc. Apo, maraming salamat po. Thank you po, Doc. Good afternoon po. Joshua Bino po from DCGB. May question po doon sa CAF, Cancer Assistance Fund, na nag-provide ng government worth 150,000 pesos. Ano po ang process para makapag-claim ang isang patient po, ma'am? Yes po. Doon po sa presentation natin, nakalagay po doon on how to avail po yung Cancer Assistance Fund. So pupunta lamang po tayo doon sa ating Cancer Assistance Fund site, which is for Bicol Region, the Bicol Regional Hospital and Medical Center, and the Bicol Medical Center, para po maka-enroll po sila. Kasi kailangan po, yung 150,000 po, hindi po ito binibigay na cash. But rather, these are being used as a funding source, ay funding assistance na binibigay po sa ating hospital para po magamit through laboratories, treatments, and other diagnostics po ng ating mga pasyente. So i-enroll po sila doon sa ating access sites para po magamit nila yung CAF doon po sa pagtitreat, diagnostic, doon po sa ating access site. May screening pa rin po ba, ma'am? Or pag nagpa-screen ka and diagnose na may cancer, automatic pwede ka makapag-avail or mabibigyan ka ng assistance? Yes po. Basta po doon, pupunta po tayo doon sa social services na in charge po doon sa ating Cancer Assistance Fund. Sila na po ang maghahanap ng charging para po magamit po ng ating mga pasyente yung ating Cancer Assistance Fund. Alright, thank you, ma'am. Thank you. Another question lang po. Kasi sa mga baryos, kay Doc, sa mga baryo-baryo po kasi, Doc, kapag may sore eyes, ang initial treatment na ginagawa ng magulang, pinapatakan ng breast milk. Ano ba yan? Effective ba yan, Doc? Or may iba pang risk na pwedeng makuha yung bata? Sige. No, ako po ay nag-serve din po as doctor to the barrios sa Ticao Island. So, practice din po talaga yan ng mga tao doon. Yung mga practice po kasi, hindi natin yan mawawala. No? Hindi siya, kahit kami mga doktor, kahit sinasabihan namin yung mga tao doon na wala naman talagang effect yun. No? Kasi, baka pag-cause pa nga yun din ng infection din. No? Kasi that's foreign. No? At ilalagay mo sa mata. So the best way pa din, sir, is, so ang myth po niyan is debunked. No? So it's a myth. So kailangan pong kailangan tayo magpa-check up po, no? Sa ating pinakamalapit na, dahil sa baryo, baka may rural health physician naman po doon. No? Or DTTB or MHO po na pwede nilang ng, for example, antibiotics or whatever po, no? So, hindi po siya totoo. Thank you. Hello. Good afternoon po. Good afternoon, everyone. Good afternoon po, RD. Hindi ko po alam kung sino pwede sumagot sa question ko, pero I think si RD na lang po ata, I think. Because it's about naman po sa lifestyle. Regarding po dun sa sa cervical cancer, marami po kasi yung mga housewives, 'di ba, na hindi na nakakapag pa-check up, like yung vaccine. May effect po ba to sa mga nakakain or sa lifestyle ng mga babae po? Yes, bakit pa nagkakaroon ng cervical cancer?
Balik kung ano yung lifestyle na makaka-affect sa cervical cancer. Number 1, kagaya ng sabi mo, housewife sila, hindi nakakapaskreen. So number 1, non-screening, hindi nagpapaskreen. Hindi nagpapaskreen. Sa mga... Number 2, pag gumamit ka ng oral contraceptive pills for more than 5 years. Pangatlo, kung halimbawa ikaw ay marami kang sexual partner or yung partner mo maraming sexual partner. So makakakuha talaga kayo ng human papilloma virus. Or merong mababang immunity mo, may HIV ka, pero at risk ka for cervical cancer. Okay, thank you. Thank you po. Next po kay Sir. Good afternoon po. Homer Peñalosa from Maya News. Ang tanong ko po is, anyone can answer na lang po. Ako po kasi dati na akong nag-health advocate through selling of non-therapeutic claims na mga supplements po. For example, yung fish oil, mga ganun. Para po kasi sa akin, one of the causes ng mga ganitong may mga cancer or any type of cancer is because of poverty po. Poverty. Ngayon po, yung ano po kasi, yung mga datos na nakikita namin, yung kaninang present po ni Ma'am Julian, for example, yung may mga cervical cancer sa Bicol. Paano nyo po may address? Kasi po, yung iba po kasi nating kababayan, hindi nila kayang mag-avail ng mga oras or pagdating sa mga health kasi inuuna po nila yung kakainin ng pamilya. Yung minimin ko po is yung pagiging poorest of the poor na kahit mayroong mga free services na binibigay yung DOH, hindi nila yun ma-avail kasi yung oras nila, instead of going to centers, nagtatrabaho po sila para sa family nila. And yung pangalawa ko pong tanong, yung HIV, paano po natin ma-prevent based dun sa mga services na in-offer ng DOH? Kasi meron po akong isang barangay na pinuntahan na yung mga dinideliver nilang mga contraceptives like condoms po, hindi man po accepted ng tao. Ngayon po, yung tanong ko, paano po i-address ng DOH yung mga ganong senaryo? Kasi on part po ng DOH, maganda yung binibigay ninyong offer sa lahat ng types ng kababayan nating mga taga Bicol. Pero po sila, hindi nila na-avail po yung mga ganon. For example, like po yung sa hypertension, bibigyan lang natin ng amlodipine or losartan, pero hindi man wala pong mga nakatalaga doon ng mga health officer na magpapahinga ka ng ganitong 3 araw, wag ka munang magtrabaho. Kaya po yung tinatanong ko, yung sa nakikita ko, paano natin i-address doon sa mga taong sa kayang ma-avail yung ino-offer nyo kasi sayang naman po kasi yung Tapos yung last na question ko, since na yung medical center natin dito, yung Ako Bicol nagbigay ng yung hospital na mga facilities, tama po ba ako? How far na po na ang Bicol is ready na dun sa may mga ganong scenario po ng yung mga sakit? Sige po. Thank you, Sir Homer. So, sanggutin ko muna po yung number 1 question, kung paano ma-access. Unang-una po kasi, para makapagpa-screen ng isang kababaihan, kahit sabihin natin poorest of the poor, may middle income or man, unang-una, kailangan may tamang impormasyon po sila. Tama. So, yan po ang ating mga programa. Kasama po sa atin dyan yung ating health promotion, yung health literacy po. Kasi doon po sa health literacy, tinuturuan po natin sila ng tamang health seeking para ma-generate yung health seeking behavior po. Kasi pag alam po nila yung tamang impormasyon, they themselves will seek
para po doon sa screening. And kinakapacitate po natin on proper health education, health promotion on cancer ang ating mga BHWs, ang ating pong dinedeploy ng mga human resources for health on how to do proper education, on how to do the demand generation para po sila po mismo ang mag-a-avail ng screening. Makikita po nila kasi doon ang importansya ng ating screening. And then, for the information po, ang screening is napakadali. It will not take them full day. Ang screening for VIA, ang pagde-detect lang po para makuha ang result is 1 minute. So maximum po na nandoon ang ating pasyente is 1 hour. Minsan nga po less, kasama na po dyan yung other services. Pero the actual screening, it will take you less than 2 minutes. So, napakadali lang po. Kahit sabihin po natin na pupunta lang po muna sa health center para po magpa-screen, it will not take so much time. No? Then, yung pangalawang question, yung sa, ano nga yun? Yung pangalawang question ko po, kung maalala ko, yung mga contraceptives na yung sa siniserve HIV, natin opo, sa opo. hindi nagagamit kasi wala parang ayaw ng mga ibang kababayan natin. Yes po. Kasi ang HIV po actually, ang ating mga thank you sir. Ang ating mga kababaihan na may HIV are also mas increase po yung chances nila of getting cervical cancer. And we are partnering with our HIV program para po mabigyan ng access din po yung ng screening ang ating mga HIV patients. So doon po sa ating mga hubs, they are doing health education, they are doing health promotion para po mabigyan sila ng tamang impormasyon on the role of the the role ng infection doon sa kanilang disease progression. Kaya naman po, we sa DOH, patuloy po yung aming mga advocacies, not only for one program, but continuously we are collaborating para mas integrated po yung binibigay na serbisyo po para sa ating mga Bicolano. And then for the third question, hindi po ata ako makakasagot nun. Sige po. To add po kay Ma'am Julie. May karagdagan mo na si Doktor. Sige po. No, sir, addressing about the poverty, di ba? Laging poverty ang tanong natin dyan. Sir, kasi po ito naman po ay programa naman po ng lahat. So hindi naman to programa lang po ng Department of Health. So naniniwala po kami, dapat po ang approach po natin is whole of government, whole of society, and whole of nation approach. Sana po ang gumagalaw po ay hindi lang po ang Department of Health. Sama-sama po tayong gagalaw upang si WANA ay maabutan po ng serbisyo, mabigyan ng HPV screening. No? Kasi po kung strengthen po ang local government units po natin in terms of sa barangay, sa LGU, at strengthen yung mga polisiya namin na binababa, siguro maiahatid sa ating mga tao yung serbisyong tama at payak for them. No, sir? So, I think that's the whole, for my, itong perspective ko po, na magsama-sama po tayo, magtulungan po tayo doon sa problema. Then, in terms po doon sa amlodipine, no, sabi mo kanina na walang binibigay ng mga health teachings, no? Kung magpahinga or ganon. Pag nagpapacheck up po tayo ako po, dati din ako nag-serve din po ako sa mga RHUs. Ako po kasi depende po yan din sa tao din. No? Siyempre, ang health teachings naman po ay binibigay din natin yan. No? Kasi hindi naman po gamot lagi ang management po natin. It's always preventive. No? So, siguro kami po sa Department of Health, sige po, kukunin po namin yan as suggestion po na mas may improve din po ang health teachings po ng ating mga healthcare workers in terms of non-communicable diseases. Thank you po. Thank you, Doc Raymond. So, Tungkol sa pangatlong katanungan mo, yes, how ready yes is po. sa kasalukuyan, 2 pa lang ang medicine na exercise natin for cancer. Ina-upgrade yung mga hospital po to. In fact, maraming ang sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ay legacy project po ni Presidente po yan. So marami pong mga structure dyan na ginagawa para mas comprehensive ang mga serbisyong bibigay. At rest assured, 3 kasi ang DOH hospital po dito sa Bicol.
ang Bicol Medical Center na cancer access sites na po, BRHMC, at yung pangatlo po yung sa Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center. Ina-upgrade pa muna po namin sila as a level 3 hospital. Kasalukuyan level 2 pa lang siya eh. Pag nag-level 3 na po siya, yun pong inaano namin, wino-workout na makapagbigay na rin ng cancer treatment, screening and treatment na rin po. Thank you very much po, RD. Okay. Ayan, good afternoon po, Bombo Jona po of Bombo Radyo Legazpi. Kay Doc Raymond po. Doc, alam naman po natin na ngayong panahon po ng tag-init, tumataas po yung heat index. Halos lahat po tayo naapektuhan, hindi lang po matatanda, even po sa mga bata. Sa hypertension lang po siguro, anong age bracket po ang vulnerable sa ganitong disease and does it affect children? And if may data lang po ang DOH Bicol. Thank you. Okay po, no? So, bale, tinatanong mo kung ang heat index po natin ay affected ang hypertension at kung ano po yung mga target population, no? Yes po. And kung does it affect children po, itong hypertension? Sige, no? Ang heat indices naman po, ang exposure po natin sa heat ay iba-iba din, no? Depende sa exposure po natin. No? Kaya may tinatawag po tayo mga heat-related illnesses din po. No? May heat cramps, may heat exhaustion, at may heat stroke. No? So, ang heat, siyempre ngayon, nasa ano po tayo, no? Ang Legazpi City, 39 degrees Celsius. So, ang sabi po ng Pag-asa, DOST, so extreme caution po yun. No? So, may possibility po na magkaroon po tayo ng at least heat cramps, heat exhaustion, at pwede din po mag-cause ng heat stroke. Kung matagal po ang exposure po natin sa araw. No? So, wala naman po yan sa age. No? Pero po, siguraduhin natin na pag may hypertension naman po tayo, wag na po tayong lumabas. Or lagi lang po tayo sa mga cool areas, no? Kasi it can increase po your blood pressure, no? At wala pong pinipili ang sakit na edad, no? Lalo-lalo ng hypertension ngayon. Kasi po, ang hypertension noon ay sakit na matatanda, ngayon po ay pabata ng pabata. So, gano'n na po ang trend po natin. Thank you. RD, meron lang pong huling katanungan lang po. Ano? Meron pong RD ng mga barangay or LGU, ng mga barangay hall, gano'n, na walang silang mga gamot. Wala silang, yung gamot sa hypertension, yung like amlodipine, losartan, ganyan. Tinututukan ba ng DOH ba yan, RD? Katulad na banggit ni Doc Corpus, no? Ang mga itong gamot na to for hypertension ay binaba na po, no, sa LGU. Pero minsan may mga LGU na hirap, no, ma-replenish yung mga supply. Doon po pumapasok ang DOH naman to augment, no? Meron po tayong mga provincial DOH offices, no? Kung may mga lugar po na merong kakulangan, needing additional support, no, in terms of drugs or training or other means, pwedeng padaan naman po doon, no? And then kami naman po sa region ay meron naman po kaming tinatawag na buffer stock para to replenish naman. Salamat po, RD. Hello, good afternoon po. I'm Mel Manzanilla from CARE 104.3 The Way FM. Para kay Sir, with regards po doon sa parang follow-up question sa question ni Madam. Oo, with the regards po sa hypertension, meron po kasing mga nababalitaan tayo lately na may mga namamatay po mga young people, especially yung mga nasa high schoolers po sila na namamatay dahil po sa like aneurysm. Is it related po sa hypertension? And ano po ang pwede nating may advice sa mga estudyante lalong-lalo na with what is happening now? Thank you. Okay, no, ang aneurysm ay isang sa chronic yan, no? Hindi naman siya biglaan kasi ito po yung paninipis ng ugat natin sa utak. No, nagbabalon po baga siya. Unti-unting nagbabalon ang ugat doon, tapos bigla na lang sasabog. No, 'di ba ang pinaka main symptoms nga po niyan sa amin sa medical po, yung thunderclap po na headache or yung pinakamasakit na headache na mararamdaman mo sa buong buhay mo. No? That's aneurysm. Then isa sa mga reasons din yan is yung
di po natin napapansin na hypertension din, no? Pero usually, that's anatomical, no? Kasi manipis po yung lining ng ating vessel po, no? So, but it can also be a factor, but the most, ang pinaka-factor po talaga nan is the anatomical, the anatomy of the blood vessel po, no? I think that's all po. Then, ano pa po yan, ma'am, na question? Di po kasi para sa mga students po sila. Oo. Oo, ano po ang pwede nating i-advise sa kanila to prevent? Okay, sabi kang nanay ko na yung para cellphone. no, pero totoo ito. No, dahil magparababad sa social media, magkaroon din tayo ng time off in terms of using social media. No, kasi dahil sa pag-focus natin sa social media, wala na kitang physical activities. No, that's sedentary lifestyle. So, ang sedentary lifestyle can cause itong mga sakit natin. Di ba? Magkakabuko dyan ng mga cholesterol na hindi mo naaalis. Di ba? So, dapat maging active po. Dahil kabataan po i-enjoyin, ang youth po nila, be active, eat healthy, and be responsible po sa kanilang mga kalusugan. Kasi super bata pa. No? That's all. Thank you. So last 2 questions na lang po tayo. Doc Raymond, good afternoon po. Tinitignan ko po kanina yung presentation nyo about sa animal bite cases natin and human rabies. Yes po. Pwede po sir malaman namin kung ilan na po ba yung naitatala natin na kaso for 2025 from January to Opo. Bali po for 2025, according to infectious disease cluster, meron po tayong 1 suspect rabies po sa Camarines Sur. Isa pa lang po for this January to May. One suspect po for rabies. Po. Camarines Sur. Suspect pa lang po yun, sir. Suspect po yun. Pero wala pa tayong naitatalang... Opo, kasi po ang confirmatory po natin for rabies talaga is kukunin mo, that's pathological, no? Kukunin mo yung ulo ng aso, no? Tapos i-check mo siya for specific na gray bodies po na tinatawag. No, that's histopathological. Kung mag-positive po 'yon, kasi puputulin po talaga, no? And yun po ang wala po sa atin, Doc, no, as of the moment. Kaya po, ang infectious disease cluster, magkakaroon po ng training yung coordinator po nila sa RITM po next week, I think, for that identification ng nag-gray bodies po sa mga napugutan pong ulo na. Pero na sir, may wala rabies. pa tayong fatality and how about po doon sa, dahil sa marami ngayon, sir, na human dog bites, sapat ba yung bakuna natin? Kasi parang halos karamihan yung takbuhan po ng ating mga victim ng mga aso is private. Okay. Kumusta po sa DOH po, sa Bicol? Ang saan po data po yun, sir, na kulang po ang bakuna po ng Department of Health? Kasi yung mga humihingi ng tulong po sa amin, sir, karamihan po is takbuhan po sa parang nagsushort ata ng bakuna po sa mga ospital. That's prior to that po, ang bagong mag-Holy Week, no, nagbaba na po ang infectious disease cluster, Doc, ng bakuna. So, ako din po kasi ay hindi din naka-avail noon kasi kulang din talaga. So, nag-animal bite ako for my 3rd and 4th dose. No, so nag-private ako for that kasi walang supply as of the moment ang BRHMC. Pero after that po ng aking 3rd dose po, na nabigyan na daw po, no, ang BRHMC. Meron na po. I don't know lang po, sir, kasi po, I'm not the focal person for the rabies program. Opo. Pwede ko pong i-connect po kayo doon sa rabies program po. Thank you. Tungkol doon sa bakuna sa rabies, sa PhilHealth package yan, ha? So walang gastos yung pasyente dapat yan. Pero isa naming ina-advocate talaga, ang rabies ay preventive naman. Oo. Ang dati, ang DOH, pinopondohan ng pagbili ng bakuna sa aso. Pero na-question kami ng COA, DBM, na hindi mandato ng Department of Health dahil sa Department of Agriculture yan. So, we're working out with the Department of Agriculture to set aside fund para doon sa pagbabakuna ng mga aso. Meron naman mga ibang LGUs na nagbabakuna ng mga aso naman, libre, no? Pero every year kasi yan ng pagbabakuna sa aso.
Bakuna sa tao yun, ha? Ano? Okay. Okay. Yeah. Meron kasing criteria rin no ng pagbibigay ng ng bakuna, no. In fact, yung coverage ng PhilHealth kailangan nasa Oo. Ngayon nagiging maluwag na sila, no. Pero doon sa we'll try to check on it kung saan yung mga lugar na yon. Ang aming intention talaga, ang Animal Bite Treatment Center ay meron talagang sapat na supply for Pero nagkakaroon talaga ng shortage globally, hindi lang dito sa yan. So talagang nagiging issue rin yun, yung supply. Opo, meron pa. Rice Salocido po from PIA Albay. Clarification lang po sa akin kung hereditary po ba ang sakit na cervical cancer? Hindi. Ano siya? Cause siya ng virus, human papilloma virus. 99% of the time, human papilloma virus, nakukuha to sexual contact. Pwedeng isa lang yung partner mo, pero marami naman siyang partner. Pwedeng girl yung partner mo, pwede din kayong kahit basta any form of sexual contact, ang pinaka minimum is yung parang skin to skin contact. Pwede ka pa rin magka-HPV. At hindi mo alam na nagka-HPV ka. So very important na ma-screen talaga. Kaya nga siguro nga in the future malapit-lapit na yon, ang test na natin ay yung mas accurate na human papilloma virus. Thank you po, Doc Ranyola. So, that ends po our Q&A for our press con. Maraming salamat po sa ating media partners and sa ating resource persons para po sa pagsagot sa ating mga katanungan. Now po, may we call on our Regional Director, RD po, to present to us the Certificate of Appreciations to our resource persons. May I read the citation po, RD? This certificate is proudly presented to the following for sharing invaluable expertise as a resource speaker and in grateful appreciation for the support during the DOH Bicol CHD press conference on May 7, 2025, held at La Edley Catering Services and Recreational Center, Legazpi City, Albay, given this 7th day of May 2025 in Legazpi City, signed by the Director 4 of DOH Bicol CHD. May we call on Dr. Rona F. Ranyola. Thank you po. Maraming salamat po, Doc. Next, to Miss Julie Ann L. Granadino. Thank you po, Ma'am Julie. And of course, to Dr. Raymond Martin A. Corp. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo, mataw ang solusyon ang mga kahirangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immune
immunization, vaccination sa tuig tinaon. Mag-ibog maagi, maiwasan ambisyon, regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyong salud Bicolno. Ika ako, ikagabos, magkarapang, magkaigwang mahay na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog, ehersisyo, magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa indang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwasan. Kita magtarabangan sa programa ka, Department